naman po, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng ginataang tilapia al laglen. Tara guys, samahan niyo po ako. Ito po ang aking mga sangkap sa aking lulutuing simpleng ginataang tilapia. Ayan. Meron po tayo ditong tilapia, 1.5 kilo po. Ayan. Siyempre po gagamit tayo ng magic sarap, long chili green, isang tali po ng pechay leaves, 1 tab of ginger, 6 cloves of garlic, 1 big onion, 3 eggplant, pamintang durog, 2 lata po ng coconut milk, 400 ml po ang isa. Gagamit din po tayo ng patis at suka. Ayan po ang ating mga sangkap sa aking lulutuing ginataang tilapia. Ayan po, ilalagay lang po natin ang ating tilapia sa ating kawali. Bubudbud natin ang ating mga ingredients. Ayan, kalat lang po natin ating sibuyas. Siyempre po, malinis ang aking kamay. Ayan. Sprinkle natin ng paminta. Maglalagay po tayo ng 2 tablespoon of fish sauce o patis. 1/2 cup of vinegar. Siyempre po ang ating gata. Kung gusto nyo po ng mas magata, ayan, pwede pong 1 lata o 2 lata ang gagamitin nyo. Okay. Lalagay na din po natin ang ating magic sarap para lalong manuot-nuot ang sarap ng ating ginataang tilapia. Siyempre po, hihiwain natin ang ating talong. Hiwa-hiwa na po natin ang ating talong. Depende rin po sa inyo guys kung gusto nyo lagyan ng talong o hindi. Para sa akin po, para meron siyang additional vegetable bukod sa dahon ng pechay. Yan. So 2 talong lang po ang nilagay ko kasi marami na po siya. Okay. Yan po. So ganyan lang po muna. Then tatakpan po natin at sasalang natin ng 15 minutes. Sa mahinang apoy lang po para hindi agad masunog ang ating o maduyo ang ating medium heat nilagay na gata. Ayan. After 15 minutes po, ayan. Bango. Bango-bango. Amoy pa lang. Sarap na. Lalagay na po natin ang ating dahon ng pechay. Siyempre po, lalagay lang natin ng ganyan. At ang ating sili. Ayan. So, tatakpan po ulit natin siya ng 3 minutes. Ayan po, after 3 minutes, luto na po ang ating pechay leaf. Siyempre po, ready to serve na po ang ating ginataang tilapia. Ayan. Bango! Ito na po guys ang aking ginataang tilapia. Simpleng ginataang tilapia. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.